rin mga Kajino. So good morning sa inyo. So unang-una sa lahat mga Kaji, ang ganda nitong mga paglalabanan natin ngayon. Mga super natin to, no? Super sa ganda, hindi sa sizing Kasi ito pag good size lang naman to. Pero ito yung mga gagamba ko na tinitipid natin mga Kaji kasi matitigas talaga to. So bago pala yun mga Kaji. So yan ulit yung screenshot mga Kaji. Yan. So ilan yan? 5 wins, 2 loss yan, no? Ngayon lang. So naglaro tayo habang nagkakape ako dito. So yan. Sarap ng tambayan kasi dito mga Kaji. Kumbaga wala na akong idagdag pa dito. Siguro ano na lang, no? Mga very light siguro dito sa mga gilid-gilid niyan. Paggabi, no, nagkakape-kape lang. Tapos kahapon nag-swimming kami dito. So yun yung gusto ko sabihin sa inyo mga Kaji, no? Kahit ano man yung sitwasyon natin ngayon, huwag niyong kalimutan na mag-enjoy kayo. So pakita ko muna sa inyo yung galaw ng galumba, no? And mga kursonada kayo. So ito yung sabihin natin sa wala, no? Sa wala. So yan siya mga Kaji. Ito yung sa wala, no? So yun lang pumae. So walang puncher-puncher to mga Kaji, So ito. And yung isa naman. So dali. Parehas makapal ang paa na ito Tapos medyo may kaha. Pang half fight talaga tong ganito. Ito yung ideal na half fight, no? Yan, talong na siya. So ito naman mga Kaji, yung kalaban niya. Isipin nyo lang meron to, no? So pula yung paa. Yan. So tigas talaga ng mga gagamba to mga Kaji. Yan yung tsura niya. Mas makapit yung isa. Ito naman medyo mahaba ng konti to. Makaha ng konti yun, no? Pero tigas ng mga gagamba to. So wala pang paaraw kasi ngayon mga Kaji, no? Maagang maaga pa. So wala pang init ng araw, no? So nasa inyo na lang kung anong kursonada nyo. Game natin, game. So sana magbigay ng magandang laro, no? Tapos ano pala, yung bago ko pala umpisan to, no? Yung pagbaboxing pala natin mga Kaji, na postpone yun, no? Kasi tagal gumaling nung sa paa ko. Pag gumaling yun mga Kaji, saka tayo magti-training ulit ng ano. Saka tayo magbaboxing mga Kaji, dadayo tayo. Magpapalaro ko sa iba't ibang lugar dito sa amin. Siyempre may premyo yun, no? So okay game. Kapal talaga nito. So meron wala to Ito yung sa wala. So game natin. Ito na mga Kaji. Game. Abang na. Fight. Sige. Papapap. Nakaunang kagat po dyan ng ating bandang wala. Nakagat. Sa paa tinuklaw ang ating bandang meron dyan Ayan palitan ng kagat lang yan Palitang kagat lang yan Lamang na po ang ating bandang wala dyan Binibilutan po. Nakabawi Yan Sinakmal po ang ating meron dyan sa bandang tagiliran Kagat-kagat ang ating bandang wala. Yan mga Kaji Uminto na ang ating bandang meron dyan Nararamdaman may nararamdaman So yan mga Kaji, pag ganyan kung sa manok pa karyo binibilutan na po pinapackage deal na po ang ating bandang meron dyan Sino yung nakabang yun pang natalo, no? So pag ganyan mga Kaji, 1, 2, 3 win-lose, panalo ang ating bandang wala Ganito lang kami magsintensya mga Kaji, no? Mabilis. So yan bilot na kasi ito mga Kaji. Aray. So ito yung bandang wala, no? Walang tama. Kaya pala sa wala siya, no? Kasi walang tama. So ito yung bandang wala mga Kaji. Makinis, no? Walang sugat. So ito yung meron, no? Talagang napuruhan.